Mamaya bomba boy na rin ako. Ito sa inyo. Anong pakiramdam? Sobrang sarap na pakiramdam, para ka lumilipad. Oh? Naiwan ba yung kaluluwa mo? Naiwan, sinalikan ko nga eh. So good afternoon mga ka-Yorski, andito tayo ngayon at kasama natin si Sir Chris at dala niya yung Suzuki GSX-S 1000 2018 model. So ayan. Yun. Later. Sige, bawas mo na lang sa akin. Saan kayo nakatira na eh? Wala sige. Eh ba't nandito pa kayong layo? Nang birthday? Hindi, unang eh. Nakahalap ako ng pambili ng kamot. Eh, wala kayong dalang sasakyan. Nagpapasabi lang. Nagano ako. Anong dala niyo po? Lamig niya. Ay, malasiki pa kayo. Lalagyan ng bigat kung mayroong magbibigay. Asan yung mga anak niyo? Nasa Bacolod. Nagpapagpag. Ay. Ano pangalan niyo, Nay? Nanay Erlinda. Erlin B. Manawis. Manawis! Kapitbahay namin Manawis Wala ka mag-anak niyo. Oo. Kayo, Nay? Nagulat ako. Ay, ganun. Tapos ako. Oo. Ayan. Salamat na lang pa. Oo. Sasalangin ng malakas. Sige, meron na kayong pagkain. Tricycle na kayo na eh. Oo. Sabi ng kanin niya. Sige po, ingat kayo. Yan. Mahirap pag may edad na, tapos dalawa lang kayo na umalabas. Mahirap. Okay, start. Muna. Oh. Yan nga yung pinakamalakas sa lahat. Kasi mas malaki yung tubo nito eh. Buong. Kasi na-testing ko na lahat, kaya alam ko na yung anong gusto ko eh. Okay. Kunti lang yun ha. So sound check naman natin tong isa. Sige. Diba? Diba na? Kunti nga sir. Bigay mo nga. Yan. So mas buo yung isa, yung kanina mas buo. Kunti lang. Okay, sound check ulit natin tong isa. Sige. Mas buo siya eh. Ito mas maganda yung tono niya. Sige, bomba mo ulit sir.
Tumatagundong. Okay. So ayan, i-test drive na natin. Fly-by mo sir ha? Kay Sir Chris no? Yan, from Santa Maria. Yan. Okay. Yun oh, napakalupit naman nun. Oh, ayan, i-enjoy na ngayon ni Sir Chris yung bagong pipe niya. Utang nung gabi naman yun. Yan. O, diba? Okay. Pakiramdam kung bumobomba ka eh. Mamaya bomba boy na rin ako. May sumisenyas yung kanina dyan. Mga bomba daw. Hindi mo nakikita? Oo, marami na sumisenyas eh. Ayan. So, tapos na namin ikabit itong Akrapovic. Yan na exhaust. Kaya yan. Uwi na siya sa Santa Maria. So, yan. Sir Chris. A few moments later. Idol, start mo na idol. Okay. Yan. Hindi ka pa tumatakbo. Pag tumakbo, mawawala na yan. Okay. Yun! Obi! Yun. You know, gigil na gigil oh. Oh, no, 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 no. Lagi na muntik pa niya mamangga. Kala ko sasalpok eh. Okay. Ano pangalan mo? May po. Ha? May po. Ano? May po. May. Jowa mo? Ha? Friend ko lang po. Ay, friend lang. Wow. Pupunta rin kayo sa Baguio. Po? Pupunta rin kayo sa Baguio. Oh, Baguio sa friend. Hindi pumunta dito para lait-laitin ha. Handa mo ha. Halika na, bilis. Nakakahiya kasi. Sige. You know. Okay, okay. Oo, masagasaan ka. Okay. Sige.
nai-stress pag tumingin ka, akin ka. Wait a minute. Who are you? Pwede ba na ako'y lingunin? Konting suyap mo lang ako ay agad-agad kikiligin. Pag tumingin ka, akin ka, at ako'y sa'yo na. Ako ay isang model. Nice. It's the motherfucking Eagle. Okay. Anong pakiramdam? Sobrang sarap sa pakiramdam para ka lumilipad. Oh? Naiwan ba yung kaluluwa mo? Naiwan, dinalikan ko nga eh. Kaya pala bumalik ka dito. Oo, may kaluluwa ko. Sobrang ano. Oh. Pakiramdam. Ayan, binalikan niyo yung kaluluwa. Naiwan. Okay na. Ayan, i-start niyo. Yun. Yun.